Ang mga bakasyonista nandito sa labas. Ito yung aming swimming pool. Dito kami nag-swimming. Gaganda. So, ay manay. Mga bata. Oh, dyan yung ano, may umbrella. Dyan kami ano. Yan yung mga bila-bila namin. Dyan kami makaano. Yan yung buong bila. Bila-bila bang mga building? Resort. Parang resort. Lapita resort kami ngayon. Hindi man nakalagyan. Ang dalawang bata naman. Nagpapaturo sila sa bakasyonista lang ang aking katabi. Wala yung amo. Ang sarap ng buhay na. Habang nagpapatuyo kami, dito muna kami dun sa ano, ilalim ng umbrella. Oh, naka-umbrella. Parang mga turista rin. Likod ng ano, ng ayan, mission gate. Yan.